auntie at syempre sa ating mga pamangkin na nakatutoy na. Hello po, no? At welcome na naman po sa ating programa. Ito po yung gabi-gabi nating sama-sama natin sa programang Tutoy na Love. Ito yung programa mga kabisyo na marami pong nakaka-relate. Yeah, words, no? Of course, usually yan, mga angkol at saka sa mga auntie. At maganda po dito mga kabisyo, kahit papano merong matutunan ng ating mga pamangkin. Yeah, words, no? Sa mga komento, mga reaction po sa ating pag-uusapan dito mga kabisyo. Yeah, words, no? Kumusta po ang ating mga kigol? Kumusta ang lagay mga kabisyo? Mabuti naman, no? Mabuti-buti dahil malapit ang sweldo. Kumusta naman, no? Bukas may sweldo, no? Kasi Sabado eh. Minsan bukas o kaya Sabado, minsan din naman Lunes. At least kahit papano, abay, sweldo day na. Ano ba pwedeng gawin pag sweldo day? Siyempre, lalakwatsa. Or magluluto ng paboritong pagkain. O order ng mga paboritong ulam at saka kinakain mo nung nakaraang buwan. Or pwede din siguro, no, yung may pang-date na. Anyways, hello po mga kabisyo. And of course, no, sa ating mga estudyante ngayon, no, hello po sa inyo. At hello din sa ating mga graduate na. So, mga kabisyo, ikaw, tatanungin kita, no, nung araw na nag-aaral ka pa sa kolehiyo, naalala mo pa ba ang bilin ng inyong mga magulang kapag nakapagtapos ka na ng kolehiyo? Yeah, words. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, no? Naalala naman mga kabisyo. Kasi pagtuon mo, gibang kuliya. Ano ang alam mo, ha? Ulyanin na. Hindi, oy! Yeah, words. Pero, ang tanong ko, natupad ba? Natupad ba yung mga sinabi ng inyong mga magulang na kapag nakapagtapos ka, itong gagawin mo, ha? Alam mo mga kabisyo, no? Mahalaga talaga yung pagtupad sa mga bilin ng mga magulang po natin. Kapag nakapagtapos ka na sa pag-aaral. Oo. Alam mo, nung araw, marami po na nakaka-relate dito mga angkol. Especially ikaw ngayon na hawak mo yung manibela habang bumabaybay dito sa Metro Manila. O kaya naman dito sa may bandang EDSA, saan ka ngayon, no? Marami pong nakaka-relate dyan, no? Especially kung ikaw ngayon, no? Sabi ng magulang mo, sabi ng mama, usually yan sa mga, hindi isang mama na pati na rin sa mga tatay, no, sasabihin, kapag nakapagtapos ka na ng pag-aaral, dapat huwag ka munang mag-asawa. Ang hirap dun mga kabisyo. Andyan yung trato mo, andyan yung uyab mo, andyan yung jowa mo. Tapos ganun yung maririnig niya. Ay nako, Lucy. Andyan ang kigol. Alam mo mga kabisyo, yun, no? Especially ikaw, Col, nung araw, siyempre, alam mo naman yung buhay sa probinsya, mag-uuma, nagkuhan og kabaw, nagdaro, kaya nagtatanim. Sabi nung tatay mo, nak, kung makapagtapos ka ng pag-aaral, alam mo naman yung trabaho ko, mahirap tong trabaho ko, ayokong ganito yung trabaho mo, no? Balang araw, pag nakapagtapos ka na, dapat hanap ka ng magandang trabaho para hindi ganito yung trabaho ko, trabaho mo, no? Nakagaya ko. Di ba ganun yun, no? Of course po mga kabisyo, yan po lagi ang mga bilin po ng mga magulang na kung ano yung mga naranasan siguro nung sila po'y binata at dalaga at nag-asawa na. Di ba? Hindi nila naranasan, wa nila natagamtam ang kahayahay sa kaugmaon. Words! Kumbaga, hindi nila naranasan yung magandang buhay. Di ba? So, yan po ang pag-uusapan po natin mga kabisyo. At meron akong pinost sa aking fanpage. Ang nakalagay doon, mga linya ng mga magulang para sa mga anak nila na kakagraduate lang sa kolehiyo. Naalala mo pa ba? Col, nabibilin. Okay naman kung ikaw pamangkin, iba mga narinig mo doon nung araw. Di ba, Robin Siena? Kapag nakapagtapos ka ng pag-aaral, merong mga linya po ang ating mga magulang. Oo. Siguro, pag natapos ka ng pag-aaral, ikaw ang magpapaaral sa bunso. Words, Yan po ating pag-uusapan mga kabisyo. Ito ang inyong kasama, Uncle Totoy.
Uncle Totoy ba to? Di ba? Konyo Bicolano? Tama-tama yan. Dito lang yan ha, sa 90.7 Love Radio. May gabi kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!